Kapatid, ikaw at ako, tayo'y narito para sa Kanya. Hayaan natin siya. Bigyan naya natin kung paano niya tayo hubugin. Oo, masakit. Minsan hindi natin maunawaan ang kanyang galaw. Minsan labag sa prinsipyo natin bilang tao. Pero, kung talagang alam mo kung paano kanya tinawag, para kang isang luwag na sumusunod sa kamay ng dakila at mapagpalang Diyos. Palapakan po natin ang Panginoon. Tayo po ay maupo sa kanyang presensyang banal. Praise the Lord. Parang feeling ko nasa ano ko. Kanina sabi ko kay Jerry, may dala akong maliit na camera. Pastor, sabi niya, bigay mo na po sa akin ito. Ito pala maganda. Now, mga kapatid ko sa Panginoon, gusto ko rin i-welcome si Brother Jess. Sa mahabang panahon ay nakapiling kong muli siya. At sa isang pagkakataon pala na ang paglago ng salita ng Diyos ang magiging daan para kami magkaisa. At si Mix din. Handa ka na, Mix? Kaya mo, kaya mo? Okay. Ngayong hapon, mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating temang tinatalakay sa buwang ito na kinuha po natin sa Matthew 7:21 na nagsasabi ng ganito, hindi lahat ng tumatawag sa amin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi iyon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Alam niyo po, ang temang ito o ang versikulong ito ay mapupunan natin na ito po ay nakasentro at nakadisenyo sa end time period. Sa huling pagkakataon po, hinihingi po ang ganitong laki ng pagsasakripisyong ginawa natin. In fact, kung babasahin po natin ang verse 22 para patunayan po sa inyo na ito po ay nasa end time period, ang sabi po ay ganito. Pagdating ng huling araw, pansin niyo, pagdating ng huling araw, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, nangaral po kami at nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga kababalagan sa inyong pangalan. At sasabihin ko sa kanila, verse 23, kailanman hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin, mapagawa ng masama. Hello! Kitang-kita po natin na sa huling pagkakataon, nagsalita ang Panginoon na marami ng taong magsasabi na kung ano yung kanilang ginawa. At dito po'y binanggit pa yung sinabing, nangaral po ako sa inyong pangalan. At ang sabi, nagpalayas kami ng mga demonyo at gumawa ng mga kababalagan sa inyong pangalan. Pero in verse 23, sinabi ng Panginoon, kailanman ay hindi ko kayo nakikilala. So, napakahirap po, no? Kaya po, gusto kong sabihin sa inyo kung gano'ng katindi ng responsibilidad ng isang lingkod ng Panginoon. Now, ito po ay pinamagatan natin obedience to the will of God o ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pero wag po tayong tumukoy dito sa end time. Ang gawin po natin ay yung salitang pagsunod ay tignan po natin sa isang mababaw na pananaw para maintindihan natin. Kasi kung sa end time po tayo tutukoy, eh baka maaaring walang makasunod sa hirap. Biglang ganon. Samantala kung ito po ay iliwanagin natin, paano natin susundin ang kalooban ng Diyos? Sabi nga ni Joy kanina, no, na parang medyo hindi tama, na parang tama sa kanya. Sabi niya, paano kung susundin ng Diyos na makapangyarihan? Di ko nakikita, di ko nahihipo kailanman. Kung ang nanay ko na nakikita ko ay hindi ko masunod, sa kanyang kalagayan, ganun ang kanyang abot ng pananaw. Ganon din po tayo, lalo na nung hindi pa natin kilala ang Panginoon. Hindi natin alam sundin ang kanyang kalooban. Hindi natin kayang sundin ang kanyang mga salita. Pero nang tanggapin natin ang Panginoon at ang salitang ito'y nabuhay sa atin, unti-unti lumakad tayo sa kanyang kalooban. Palakpalakpak. Maraming na ng palakpak. Maraming yata makapapasok itong palakpak na ito. Kapigil pa sila. Dali na. Parang ko siya pa rin mag-joyful eh. Pero hapo na tayo. Palakpakan natin ang malakas ang Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord!
nating marinig ang salitang batem o digmaan. Labanan! Madalas nating mabalitaan ito, lalo na sa gitnang silangan. Kailan lang pa na yung bakbakan dyan. Ang tawag po dyan ay batem. Pero meron pong isang matinding batem na nagaganap sa mundong ito, sa kasalukuyan, na hindi natin masyadong napapansin. Ang tawag po rito ay spiritual battle. At ang mga nakakaalam lang dito, syempre ang mga mananampalataya, kasi ang labanan ay patuloy na nagaganap. Sa hapong ito, gusto kong ipaglingkod sa inyo yung pong tinatawag na spiritual battle. Yung pong labanan at tigmaan sa spiritual na paraan. At alam nyo, nangyari po yan. Ang tawag po yan ay battle of the will. Kailan po yun? Sabihin nyo nga, battle of the will. Naganap po ang battle of the will sa panahon ng ang ating Panginoong Hesukristo ay nandun sa bundok ng Kalbaryo. Nang sinabi po ng Ama sa Kanya na siya po ay magpapasan ng napakahirap at mamamatay sa krus, yung will ng Panginoon, yung kalooban ng Panginoon. Alam niyo, Panginoon, at that time, 100% Diyos siya, pero 100% flesh po siya, katawan. Pag sinabing katawan nakakaramdam, pag sinabing katawan nasasaktan, kalabitin mo nga yung katabi mo, sabi mo, ikaw ba'y nakakaramdam? Kurutin mo ng konti, huwag maliwag malakas. Umaray ba, umaray? Ayan, ganun po yung flesh. Ngayon, alam niyo po ba nang sinabi ng Ama sa Kanya na itong misyong ito ay gagampanan at gagawin mo? Ang will ng Lord, ilan niyo po ang sabi? Bilang tao at katawan. Ama, huwag na pong mangyari ano, na ang sarok ng paghihirap nito ay maganap sa atin. Normally, ganyan po ang tao. Ikaw, ako, tayong lahat. Ayaw natin dumating sa isang masakit na kalagayan. Wala ang taong nagsabi na ako, gusto ko. Kahit gano'ng kalakas ang pananampalataya. Pero alam niyo po ba, dahil alam ng Panginoon kung ano yung will ng Ama, dahil alam ng Panginoon kung ano yung gagampanan niya, dahil alam ng Panginoon kung ano yung trabaho niya na gagampanan sa mundong ito, alam niyo po ang sabi niya at the end, Ama, huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang mangyari. Ilang sa atin, ilang sa inyo ngayon dyan, ang nagsasabi sa kanya sa pananalangin, lalo na doon sa mga quiet time, sa panahon nag-iisa siya, sa panahon ng pananalangin niya, ang nagsasabi, Lord, gusto kitang masundan, Panginoon. Kanina yung kinanta natin, Panginoon, inaalay ko sa iyo ang aking buhay. Basagin mo ito ayon sa nais. Di ba ang ganong kanta? Pero ilan po sa atin ang nananalangin ng ganon? O baka naman ang panalangin natin, Panginoon, bigyan niyo po kami. Wala namang masama ron. Sinabi naman ng Matthew, nung hindi kayo eh. Pero bilang isang lingkod ng Panginoon, manggagawa sa ubasang ito, especially disciple, mga lingkod ng Panginoon, mga nagsasabing susunod ako sa Panginoon, alam niyo po ang prayer dapat ko. Lord, last time eh. Hindi po ang Panginoon. Ang kalooban mo, maging masakit mo. Alam niyo mga kapatid ko sa Panginoon, meron po tatlong will, hindi po natin pag-aaralan lahat. Itong tatlong will na ito, unay binubuo ko na free will. No? Ito po ang Diyos niya na nagbigay ito. Pag sinabi free will, ito po'y kalayaan. Kalayaan mo sa pagdidesisyon mo, kalayaan mo sa gusto mo, kalayaan mo sa gagawin mo. Walang makakapakilan ni ang Diyos, hindi ka pakikialaman. Kahit umalis ka ngayon sa gawain ito, hindi magagalit ang Diyos sa'yo kung ginagamit mo yung free will mo. Pero gusto ko pong sabihin sa inyo, hindi po yun ang kalooban ng Diyos, kalooban ng tao yun. Katunayan, ang free will na ito, mga kapatid, marami pong tao
Ang gumamit, ano po yan? Yung gustong-gusto niyang maging self-independent. Maliit pang bata, lumalaki pa lamang ang gusto niya ay magsarili. Ang gusto niya ay lumayo. Kasi ang mundong ito, tinuruan tayo. Tinuruan tayo ng mundong ito na maging matapang ka, maging matatag ka. Kaya mo yan. Kaya tayo po nagkaroon ng ganong idea. Tingnan niyo po ang nangyari sa alibugang anak. Sa alibugang anak, may dalawa pong anak yung amang mabait. Pero yung anak, dahil gusto niya po na patunayan na may kakayanan siya, hiningi niya kanyang mana. At ang sabi niya, lalayo ako. Nang lumayo po siya, nagpasasa sa lahat ng bagay na mula sa kanya. Pero pagdating ng huli, ano po natin kanya? Nagdalit na siya. Nahirapan siya. Doon niya nakita, babalik ako sa aking ama. Kapatid kong minamahal, ilang sa atin ang merong ganitong uri ng kasaysayan? Ilang sa atin ang nagsarili, nagmarunong, lumayo sa harapan ng Diyos, humukay ng balon, balon wala namang tubig. Ang ibig sabihin nun, mula sa ating kagustuhan, gumawa tayo. Pero bandang huli, nasaktan tayo, nagkalito, nagkagulo-gulo, nasira ang buhay. Alam niyo, noong 1975, nausin yung salitang hipi-hipin, peace-man, not-one. Alam niyo po ba kung ano ibig sabihin nun? Sa Amerika po, yung hipi-hipi, nagpahaba ng buhok, nagpahaba ng bigote, hindi ho yung naliligo, namamaho, pero ang kanilang katwiran, malaya ako! Malaya akong gawin ang gusto ko! Walang pwedeng makialam sa akin! Ganyan po tao, gusto kalayaan. Alam niyo ba ngayon kung ano na ang nangyayari sa atin? Ngayon po ay gusto na po na ipalegalize ang prostitution. Bakit po? Hinihingi na po ng tao. Noong dati, abortion. Noong dati ay yung RSP. Dito sa same-sex marriage, ako po ay napasubo pa rin. Isang araw ako ay pintot ang kanyang para makakuha ko ng mga idea nito. Eh kung ano yung napindot ko, tapos napunta pa doon sa Facebook ko, mabuti yung anak ko nagpapantay. Papa, sabi niya, kung ipindot ka ng ganyan. Eh sabi ko, eh sorry, hindi yun ang intention. Ano pong ibig kong sabihin dito mga minamahal kong kapatid? Pag ito pong mundong ito, ang agos na ito, ang sinabayan natin, ito po'y paiba sa direksyong gusto ng salita ng Diyos. Hallelujah! Free will. Sabihin niyo, free will. Free will. Hindi po yan. Kapag ka nakilala mo ang tunay at makapangyari ang Diyos, sasabihin mo, Lord, not my will. Sabihin mo nga, Lord, Lord, not my will. Not my will. Bakit? Bakit not my will? Ha? Bakit not my will? Kasi nakasuko ka na. Kasi Lord, alam ko naman po na kapag ka ang gusto ko, ang nasunod, sira. Kasi alam ko na po, marami ng bahagi ng naganap sa buhay ko na ang utak ko at ang galing ko ang nanguna, pero wala pong nangyari. Panginoon, not my will. Katunayan ang sabi mo pa, sakutin mo ako. Pagharian mo ako. Sino mo nagsasabing gano'n ang kanyang prayer? Taas nga naman. Ang isa-isa. Yun ba? Parang hindi alam kung ano gano'n. Hindi pa gano'n ang prayer, no? Hindi pa gano'n? O medyo, Lord, konti-konti na. Lord, medyo-medyo lang. Gusto ko pa pong medyo. Parang, alam niyo ba yung, alam niyo ba, kaya nagkwentuhan, ano? Nagkakwentuhan yung magkaibigan si Usa at saka si Kalabaw. Sabi ni Usa, kaibigan Kalabaw, nakatali ka na naman. Nakasuka ka na naman dyan. Ikaw, napakakawawa mo. Alam mo, pagising mo sa umaga, puti-puti ka na kagad, susuka ka na ng amo mo, andyan ka na sa lubluban, maya-maya, tanghali, kukunin ka, pagkaararuhin ka, bigat na bigat ang trabaho mo, kawawa ka talaga. Tingnan mo ako, takbo rito, takbo dyan. Malayang malaya. Sabi ng Kalabaw, alam ko kasi kung ano'y ginagampanan ko, ako kasi malaki.
Kaya kailangan ko na magtrabaho doon sa aming amo. Ikaw kasi yan ang style mo eh. Sige, tumakbo ka. Tangbo yung usa, parit-parit ko. Isang pagkakataon, dumating ang usa, hinihila pa, may sugat, nabarin. Sabi ng usa, kaibigan, kaibigan, kalabang, tulungan mo ko, tangbo mo ko. Bakit? Sabi niya, may pumaril sa akin. Sabi ng kalabang, yan ang kaibahan natin. Ikaw, Anya, maraming umaasinta sa'yo kasi malaya ka. Ikaw, Anya, maraming babaril sa'yo. Sa'kin, walang babaril dahil magagalit ang amo ko. Hallelujah! Hallelujah! Sa'kin, walang babaril dahil magagalit ang amo ko. Oo, nakatali ako, marumi ako. Oo, malaki ako, nagtatrabaho ako. Pero mahal na mahal ako ng amo ko. Bago matulog, hinuhugasan, pinaliliguan ako. At kung minsan, kinakausap ako ng amo ko. Ito po, yung mga tao na ang Diyos sa kanila nagpakala. Ito po, yung mga tao na ang Diyos sa kanila buhay na buhay. Minsan nakokorehan ng ibang tao, ano ba naman yan? Puro Diyos na lang, puro Panginoon na lang. Wala naman pagkakataon, pwede tayo mag-usap. Pwede naman, bakit naman hindi? Kaya lang, huwag na natin siyang alisin. Baka maligaw pa tayong dalawa. Palakpakan natin ang Panginoon. Pangalawa, yung pong permissive will. Hindi po itong tatalakay natin. And last, yung God's will. No? Ito po yung God's will. Yung kalooban ng Diyos. Noong nakaraang mensahe ni Sister Mirna, ay nilinaw niya po at giniinan yung obedience na kanyang tinalakay. At doon po sa kanyang mensahe ay napansin po natin na sinabi niyang obedience is better than sacrifice. Bakit po ganon? Bakit ganon po ang kahulugan ng kanyang tinalakay? Kasi nung panahon yon sinabi niya po na si Haring Saul ay nabingit sa isang malaking digmaan at wala po silang kakayanan na manalo sa kanilang kalaban dahil lubhang marami. Pero nagkaroon po ng pagkakataong magkausap si Saul at ang Diyos, ang sabi ng Panginoon, sige Saul, mananalo ka sa isang kondisyon na susundin mo ang lahat ng utos ko. Ano po yun? Lahat anya ng tao na kalaban mo, pag nananalo,